Alright mga bossing natin dyan, magandang hapon. Ayan. Ngayon ay Sabado ng November. Pero anong November ba ngayon? November 6. Ayan. So ang oras ay 2:46 na ng hapon mga bossing natin dyan. At tayo ngayon ay pupunta ng beach. Ayan. So kasama ko sa likod si Betchesa ninyo. Ayan. So papunta kami ngayon sa may Bolo Beach. Sige. So ayan siya sa harapan ninyo mga bossing natin dyan. Ayan. Please subscribe. At si Maestrong Lakwachero. Ayan. So matagtag. Ayan. So try natin ulit na may front cam, no? Para hindi lang yung daan yung nakikita ninyo. Dahil nakakasawa rin. So try natin ng may different point of view. Ayan. So next time meron na ring aerial. So tirik na tirik ang araw kahit na mag-aalas 3 na. Ayan. So naisipan lang namin na maligo sa beach dahil maalinsangan. Ayan. So 2 buwan na lang at Merry Christmas na mga bossing natin dyan. Matatapos na naman ang 2021. Ayan, sana by 2022 maging normal na ang lahat. Ayan, wala nang COVID. Okay, pero dapat no, magpa-vaccine na tayo mga bossing natin dyan. Punta na tayo sa mga LGUs natin. Tanungin natin kung ano yung mga available na mga bakuna. At wag na tayong magpatumpik-tumpik pa, karaka. Ayan, so magpapagas muna kami mga bossing natin dyan. Dito sa may anong gasolinahan na ba ito? Ayan, dito sa may Castle Fuel. Ayan, so tignan nyo naman. Ang 1 litro ay 67. Hindi na ako magpapagas kasi wala tayong panggas. Ayan, so tapos na kami magpagas. Ay si Betchesa lang pala. Ayan, so wala tayong panggas eh. Yung Bolo Beach ay nasa may Pandan, kung di ako nagkakamali. Ayan. Yung Bolo ay sitio lang, ang alam ko. Ayan. So, punta muna tayo. Enjoy the ride muna mga bossing natin dyan. Alright, so nandito na tayo sa may part ng Sabangan na ba to? Ayan. So hapon kami pumunta dahil para hindi tirik na tirik yung araw at hindi ganoon mangitim. Sa yung pupunta natin ay hindi naman siya dulo, no? Dulo lang siya ng Bolo Beach. Hindi siya yung mismong Bolo Beach na karaniwang pinupunta ng mga turista, no? So banda pa roon, looban pa. Ayan. Hindi ko lang sure kung medyo or private na yung beach na yon. Ayan. So itong dinadaanan natin ay medyo may kataasan na, no? So highland na itong dinadaanan natin. Ayan. Hindi ko sure kung part to ng bundok, no? Pero possible naman. So magmula bayan ng Alaminos sa City, Pangasinan ay siguro nasa 20 to 30 minutes nyong lalakbayan itong papuntang Bolo Beach. Ayan, sa mga gustong pumunta. Ayan. So ito ay nasa Pandan.
Barangay Pandan. Ayan. So, ayan o. Makikita natin tong boundary ng Pandan. So, ayan no, kakaliwa tayo dito, bossing. Ayan, so matatanaw natin yung karatula ng Bolo Beach. Oops. So madadaanan nyo to, diretso lang mga bossing, wala kayong lilikuan, diretso lang. Ayan. Kasi yung isa ay papuntang Telbang, pero meron namang beach din doon, sakop ng Bolo Beach. Ayan. So ayun, yung daan dito ay pasigzag. Ayan. So daan-daan lang, huwag kayong mga mote. Ayan. O ayan o, meron mga pauwi na. Ayan. So pataas na tayo mga bossing, and then bababa, at andun na tayo sa may Bolo Beach. Ayan. So pababa tayo, and then isang akyatan na lang at nandun na tayo sa may Bolo Beach. Pero pupunta tayo dun sa dulo, no? Yung hindi gaanong napupuntahan ng mga tao. Ayan. And welcome to Bolo Beach mga bossing natin dyan. Ito na siya. Ayan. So ito na yung entrada ng Bolo Beach. So marami ring resort dito. Maraming pwedeng tulugan na transient. Ayan. So bababa tayo. Ayan. Ay! Tamang tampisaw lang mga bossing natin dyan. Tignan nyo, napaka clear. Yung nga lang maraming seagrass. Ayan, malalim na ako dun sa part na yan. And meron tayong mga mangingisda dyan. Pa? Oo. Pa? Mukha yan. Shoutout mo si Bray. Hi! Maestro Lacuachero, hi! Nasa na po kayo? Kailan po tayo uling magkakasama? Ayan. Miss ka na namin. May pasok ba siya hanggang Sabado ate? Hanggang... See you soon. The soonest. See you the soonest. Ayan. Kasi tagal-tagal na eh. Hindi tayo nagkasama. Work lang ha. Work. Hi ka naman sa mga viewers natin. Hi. Hi.
Suplada. Suplada. Kaya, Ang supla-suplada po yung supladita yung kasama natin ngayon. Ayan. sanay-sanayan lang. Mm-mm. Ayan, sa private na to area na to, kaya nakiusap na lang kami na pumasok. Ayaw ko mabasa. Ang ganda nung ano, ang init nung tubig. Ang clear. Ayan. So, doon na side, yun na yung ano no, 100 Islands. Ayan. And dito yung sa may, ay, hindi yan. Bolo Beach at saka Bandaron is Maxine Paradise. Maxine Paradise / Paraiso. Paraiso / Bagbag Beach. Ayan. So, sa likod nun. Ayan. So, photoshoot muna tayo mga bossing. Ayan. Try lang natin. Cellphone lang. Ayan. Wala. May nakaiwan. So, sikat na sikat pang araw. Dito. Nagplastikan na gusto mo naman talagang kumain. Yan, so dito ko natatapusin tong vlog. Shout out kay Bray Bray, Maestro Lakwachero, asan ka na? Yan, so please like, comment, share, and subscribe. Hindi na kami naligo kasi Magpupulot po kami ng basura, be a good citizen. yan, so hindi na kami naligo dahil yun lang, wala kaming pamalit na naman. So yun yung araw, nandito kami. Saan nandiyan kayo? Please comment and share this video para all goods mga bossing natin dyan. Nasanay ka na sa bossing. True. So yun, next vlog ulit tayo mga bossing natin dyan. Ride safe, God bless, and All is well.